Kamusta mga kapatid? Welcome back sa ating channel. Kung bago ka pa lang, huwag kakalimutan mag-subscribe at i-click ang bell icon para lagi kang updated sa lahat ng videos na i-upload natin every week. Hi guys, for today's video, ituturo ko sa inyo paano ang paggamit ng color blending sa Picsart. Okay, so open natin yung ating Picsart. Okay. And then click the plus sign. Open the gallery. Yan. And then hanapin nyo yung picture project nyo. Okay, so this time ito yung gagamitin natin. And then click the effects. Punta tayo dun sa FX. And then hanapin natin yung black and white or BW. Okay. Click check para ma-save. And then look for the draw. Yan. Click natin yung pinaka-pen, yung drawing. Zoom out natin ng konti. And then pili tayo ng color na gusto natin. So this time ginamit natin color blue. And then check natin yung setting. Lagay natin yung capacity sa 81 pixel. Then yung hardness niya, gagawin natin 40 to 45. So depende sa gagamitin yung hardness. So sa akin ginamit ko 40 or 39. So yan. I-adjust lang natin ng konti. So nasa isang layer tayo. Gumawa tayo ng layer. Yan yung isang layer niya. And then click natin yung transform para ma-transform natin yung color. Na-expand natin siya. So depende kung hanggang saan nyo gusto. Expand nyo lang. And then check. Then gawa ulit tayo ng empty layer. Select tayo ng other color. So depende sa inyo kung anong gusto nyong blending color na gagamitin nyo. So this time ginamit ko color pink. Then click ko ulit yung naglagay tayo ng color. Then click natin yung transform para ma-transform natin yung color. Ma-expand natin siya. Depende dun sa gusto natin. So pagka-expand, okay ka na dun sa location ng color mo. Okay, adjust lang natin ng konti. Then click check. Then select mo yung color and then yung sa blending side, lagay mo is overlay. Overlay natin parehas. Yung color pink at saka yung color blue. Click mo lang. Yan. Then yung capacity niya, lagay natin 40% yung capacity. So depende, lalaruin mo kung anong percentage yung gusto mo. Depende sa taste mo. Pag okay ka na, then check mo lang yung check. And then yung blue, yung capacity niya is ganun din. So depende rin sa gusto mo. You can adjust naman. So this time ginamit ko mga 66 to 65%. So you can adjust depende sa taste. Okay. So yun yung pinaka-blending ng color natin. Yan, adjust pa natin ng konti. Yan. So that's it. Check mo lang and then save na yung picture mo. Then go ahead and then save the picture. That's it guys. So yun lang. Hope na meron kayong natutunan sa ating tutorial today. Kung bago ka lang, don't forget to subscribe and click the notification bell para laging updated sa lahat ng videos na ginagawa natin every week. Thank you for watching.